sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Dear Kumikinang na Tambalang, Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Sumulat po ako dahil nais kong sorpresahin ang asawa kong si JJ. Malapit na po kasi ang anibersaryo namin. Kung mababasa ninyo po ang sulat ko, magiging magandang alaala po ito na hindi namin makakalimutan. Hindi ko po maiwasang mapangiti tuwing binabalikan ko ang simula ng aming kwento. Yung tatay niya at nanay ko ay nagtatrabaho sa isang kumpanya noon. Maraming pagkakataon na sanay nag-cruise ang aming mga landas sa mga sports fest at salo-salo, ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, hindi talaga kami kailanman nagkita. Para bang may tahimik na plano ang tadhana. Marahil, hindi pa yon ang tamang oras. Siguro kailangan munang maghintay, lumalim at maging handa ng pagmamahalang nakatakda. Hanggang isang ordinaryong araw may tumawag sa landline. Ay, landline, alam na this. Gusto daw makipag-phone pal. Phone pal, alam na this. Yung inosenteng tanong na yon ang nagbukas ng isang pinto na hindi na namin muling isinara. Sa bawat pag-uusap, unti-unting nabuo ang isang koneksyong hindi maipaliwanag. Hindi pilit, walang kaba, at nung una kaming magkita, parang matagal na kaming magkakilala. Hanggang sa dumating ang araw na buong tapang naming tinawag ang isa't isa bilang magkasintahan at buong pagmamalaking ipinakilala sa mundo ang aming pag-iibigan. Hindi naging perpekto ang aming paglalakbay. Maraming beses kaming nadapa. Dumaan kami sa mga paghihiwalay, tampuhan, hindi pagkakaunawaan at mga pagsubok na minsan puno ng luha at sakit. May mga panahong akala namin hindi na namin kakayanin. Ngunit sa kabila ng lahat, patuloy pa rin naming pinipili ang isa't isa. Sa araw-araw, sa gitna ng hirap, sa gitna ng pagod. Ang paulit-ulit na pagpiling yon ang unti-unting humubog sa pamilyang meron kami ngayon. Isang pamilyang hindi man perpekto, nabuo sa pagmamahal, pagpapatawad, at pagtsatsaga. Lubos akong nagpapasalamat dahil sa lahat ng panahong lumipas, hindi niya kailanman pinaramdam na hindi ako sapat o may kulang sa akin. Patuloy niya akong minamahal sa paraang tahimik, ngunit matatag. Lagi niyang pinapaalalang maganda ko lalo na sa mga araw na nakakalimutan ko. Sa kanyang mga mata ramdam kong ako'y mahalaga at ang simpleng katotohanan yon ay sapat na upang patatagin ang aking puso. Ngayon, narito na kami sa mas matatag na yugto ng aming relasyon. 22 taon ang pagsasama. Maraming pagsubok, luha at mga panahong tila napakabigat ng lahat. Ngunit, nanatili kami. Na kumakapit. Higit sa lahat, nagtiwala sa Diyos. Isinuko namin sa Kanya ang aming takot, pagod, at mga tanong. Sa pagtitiwalang yon, natutunan namin ang tunay na kahulugan ng pagmamahal.
Isang pagmamahal na hindi lang nakabatay sa damdamin, kung hindi sa pananampalataya at pagpapasensya. Kung bibigyan man ako ng pagkakataong balikan ang lahat, kahit pa ang mga sandaling puno ng drama at sakit, siya at siya pa rin ang pipiliin ko. Sa araw-araw, sa lahat ng pagkakataon, palagi. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Joyce. If I Akala ko naman palagi. should stay. Akala ko palagi. Para medyo bago-bago naman. I will always love you. Pero sa bagay, itong kantang to ay nauso nung Christmas. Sa lahat ng Christmas party. Hindi, tsaka panahon din nila. Sa Panahon bagay, natin, di ba? panahon Phone pal. Panahon ng phone pal. 22 years na nagsama. Alam na yan. this. Sige na nga para sa inyo. The way. And Ayun naman pala. Grabe, nakakatuwa naman yung I Will Always Love You ni Joy sa kanyang asawang si JJ. 'Di ba? Na paulit-ulit na pipiliin sa gitna ng lahat. Kahit, alam mo yun, babalikan pa rin lahat ng drama at lahat ng sakit. Tapos siya pa rin ang pipiliin. Ayan. Tsaka alam mo yung parang talagang tinadhana kayo. Imagine mo magka-opisina yung Correct, yung mga magulang. ilang activities ng company na halos nandun kayo pero never kayo nagkita. Oo. Or siguro nagkita sila pero wala lang, Oo. hindi pa nila kasi moment. Oo. 'Di ba? Pero yung hindi ads pa ng ano, yung tumawag na sa Correct. dami-dami ng numero. Totoo. Na makikipag-phone pal, bakit at papaanong ikaw? Oo. So talagang it is meant to be. Kaya at dito na naman papasok ang aking favorite biblical quote, 'di ba? Na if the time is right, I the Lord will make it happen. Ayan. Ito na talaga yung tinatawag nating perfect moment and perfect timing ni God. Yun yung yun yung I guess paalala kasi wala na tayong mai-advise dito Sila si Wala naman Joyce silang naman problema. wala namang problema at kung may problema man yung tipong handa nilang harapin Yes, together. oo. Ganon yung kanilang tema ng kanilang pagmamahalan. So walang advice dito kundi isa lang pagpapaalala sa lahat Ayan. na let's trust in God's perfect time. Correct. Oo. Hindi man talaga, may mga pagkakataon talaga na hindi binibigay sa atin kasi hindi pa talaga siya panahon. Oo. It's not yet meant to happen. It's not yet meant to be. Ang nagustuhan ko lang sa kwento nila is yung nabanggit nila yung si Lord, yung Diyos na kasi once si God nandyan talaga. Ika nga, sabi nga, sinasabi din sa Bible na kayang lumaban ng isang tao pag sila mag-isa. Pag dalawa sila, pwede they can fight back to back. Pero yung threads of the, pag thread, ibig sabihin yung tirintas, pag tatlo, mas mahirap i-break yun. Correct. So, which is yung God, yung nasa gitna ng pagsasama na mag-asawa. Yun yung magtitirantas sa inyo. Hindi Yan, kayo oo. titirantasin ng kung anong mga kung sino-sino. Correct, oo. 'Di ba na makikisaw-saw sa Yan, relasyon na meron oo. kayo, 'di ba? So maganda 'yan na yung anchor po ninyo ay si God. Oo, tsaka mas maganda pag nandyan si God talaga sa gitna. Pag may away kayo, yun yung i-equalize Guiding sa lahat. light, Oo. guiding light. 'Di ba yung WWJD? What would Jesus do? Yan, oo. 'di ba? Na parang pag nasa gitna ka ng isang Sitwasyon. pagsubok, pagdadrama, sakit, pighati, Mhm. 'di ba? Mga pangit na challenges. Ayan. Ang lagi mong unang iisipin, what would Jesus do? Ayan. Ano kayang gagawin niya? Ano Oo. kayang 'di ba? Kaya ganda. Ganda Oo, ng kwento ayan. niyo. So- Wow, kayo na. Kayo na ang napakabongga sa inyong 22 years ng Oo. pagmamahalan. Sayang hindi nyo man lang sinabi yung complete name, pero Oo. I'm sure kung ikaw naman yung sumulat nito at inaantabayanan ninyo yung kwentong ito. O yun, kayo na yun. This is it. Ikaw yun. Ayan. Yan. So we're happy for both of you, Yes. di ba? Kasi yung trials naman talaga maging siguro sa amin din ni Nicole sa relationship din ni Nicole sa asawa niya, maging sa akin, yung mga trials pinagdaanan namin
kung pwedeng balikan, hindi namin babaguhin kasi yun yung nagpatibay eh. Totoo din. Oo, yun yung nagpatibay. Ay, ayoko nang balikan. Basta nandito na ako sa future, Jegs, na tumibay na ako. Ayoko na siyang balikan. Pero dun ako sa katulad ni Joyce, siya pa rin yung pipiliin ko. Pero kung pwede, Lord ayoko nang balikan. Pero yung sinasabi mo, Jegs, is that totoo naman. Hindi naman yung parang mga happy moments yung nagpapatibay Nagpapa-smile, Pero yung nagpapatibay, yung mga hindi talaga magagandang pangyayari. Yun yung doon na magkakaroon ng intimacy, yung mind ninyo, meeting of minds. Correct. Yung mga taong inasahan ninyo biglang Nawawala. inabandon kayo, na kayo na lang yung at sa huli, kayo na lang yung naiwan, di ba? Correct. Nakakampi mo siya. Totoo yun. Kasi minsan, there are times in our own personal relationships na feeling natin kaaway natin sila. Anong ginagawa natin? Sinusplok pa natin sa mga kumare, kinikwento sa kapitbahay, di ba? Pero sa totoo lang, umalis man ang mga kumare sa buhay, mawalang ka man ng kapitbahay, ang ending, kayong dalawa rin naman. Tama. So, hindi kayo magkaaway, you are a team. Correct. At the end of the day, pag tumanda tayo, yung mga anak natin magkakaroon ng pamilya yan. Kayo pa rin yung maiiwan. Correct. So, ibig sabihin kung hindi kayo magkasundo, imagine niyo balang araw matatanda kayo. Tama. Tapos hindi kayo kayo magkagalit nagtatapunan ng tubig. Correct. Hindi ba? Buti man nagtutubig yung tinapon eh. Eto sa'yo, ihi ko, mapanghe. Kasi 'di ba, galit ka. Wala kayong foundation na masaya. 'Di ba? Pero tingnan mo, pansinin mo, Jegs, ilang beses na binanggit dito ni Joyce paulit-ulit yung salitang hindi perpekto. Kasi while ang ganda ng kwento nila na ang sarap pakinggan na parang feeling mo parang hindi naman siya fairy tale. Hindi kasi siya fairy tale. Yun yung parang punto ni Joyce na hindi fairy tale yung buhay namin. Hindi siya perpekto. Correct. Ang dami naming luha. Ang daming problema. Diba? Ang dami. Pero at the end of it all, it still always is a choice. Hindi mo naman pwede lagi sabihin, wala akong choice, yung asawa ko eh. Actually, tama din naman na hindi. Pwede mo namang alisan. Pwede namang hindi mo napiliin, di ba? Pero pwede mo ring piliin. Ayan. Na kahit sa gitna ng pinaka nakakairita niyang face or version of himself, or herself, 'di ba? Pinipili mo pa rin siya at his or her worst, 'di ba? Life is always choice eh. Kahit yung pagstay mo na sinasabi mo wala akong It's a choice. Correct. Totoo 'yan. Yung halimbawa, galit na galit ka na, ang dami mo reklamo sa trabaho, tapos sasabihin mo wala kang choice. Hindi. Choice mo na magstay kahit marami kang reklamo. Tama. Kasi it's always a choice no umalis. 'Di ba? Ayan. So, wag nating sabihin gawing rason na ay wala na kasi akong choice kaya nagstay ako. Nagstay ka nga. Nagstay ka, choice mo yun. Diba? Yun yung choice mo, magstay. So we're happy for you, Joyce and JJ. Ayan. Congratulations sa inyong magandang pagsasama. Naikwento ba niya na may mga anak sila? Wala siya naikwento, no? But whatever it is, napakagandang sinet na standard or example ninyo sa inyong mga anak na the next time, then by the time that they will find their own relationships or meron silang hahanapin na susunod nilang 'di ba, yung mga mamahalin nila at makakasama for the rest of their lives, meron silang standard na dapat ganito, yung parang katulad ng mga magulang ko. Ayan. I will not settle for the bare minimum. Ayan, pang-pelikula nga ang kwento ninyo eh. Tama. Pwede. 'Di ba? So looking forward, malay nyo baka pag may time kayo, visit kayo dito sa amin. Tama, mag-celebrate kayo dito ng anniversary. Ang celebration may kasamang pansit. Tama. Diba? Why Welcome not? kayo dito. Welcome na welcome. Let's go. Let's do it. Ganon. So salamat sa iyo, Joyce, for sharing your story. Congratulations. Kaya ka ba sumulat kasi anniversary ninyo, 22 years na kayo. So praying for another 22 at isa More pang years. 22 years. Yung tipong lahat ng couples patay na, kayo na lang ang buhay. Patay na lang kaming lahat, kayo na lang ang buhay. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Salamat. Salamat. Sa tiwala.